Gusab. Cheers tayo. Cheers tayo, cheers. Para sa unang subo. So, Let's ulam go. ng sausawan. What's up sa inyo mga kagusab? Yun. Yun. So yung mga gusab, happy weekend sa inyo. Ngayong araw na ito mga gusab, may naisip kaming lutuin ngayon ni Gusab Dick. Naluto natin siya kagusab pero ibang luto naman gagawin natin siya mga gusab. Yun. So ano ba yung lulutuin natin Siyempre Gusab mga Dick? gusab, ang lulutuin natin ay Barbecue wings. Yan. Barbecue wings mga Yan. gusab ang lulutuin natin. Yes mga gusab, kung napanood nyo yung vlog number 4 ba yata yun? Anong vlog ba yun? Ito siya mga gusab oh, Yung yan. nag-chicken Yung chicken spicy wings. Chicken wings. spicy chicken wings tayo mga gusab. Naluto natin siya mga gusab. Pero ngayon mga gusab, ibang gagawin natin siya Barbecue mga naman. barbecue naman para Swabe. naman may iba-iba naman mga gusab. So, yung mga gusab, yes. samahan nyo kami sa aming pagluluto. Yes, sir. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe Yeah, na kayo sa mag-subscribe channel na kayo. Team Gusab TV. Yes. At sa mga sumusuporta, Maraming salamat. salamat. So yung mga gusab, samahan nyo kami. Let's go! So yung mga gusab, i-start muna natin mag-marinate. So unahin natin mga gusab, ito yung ginayat natin na bawang. Ayan. So lalagyan lang natin siya mga gusab. Lagay din tayo ng 2 perasong sili mga gusab. And then lagay tayo mga gusab ng kalamansi. Ayan. Ito yung dadagdag lasa sa kanya mga gusab, itong kalamansi. Okay lang isama natin mga gusab itong mga boto. Wala namang problema dyan. Hindi na natin makakain yan. Ayan. So next natin mga gusab, itong paminta. Lagay din tayo ng paminta mga gusab. Ako po, makaparami na naman ang kain. Uy! Next natin mga gusab is lagay din tayo ng oyster sauce. Ayan. Sarap naman na to. Tika. Talaga naman ho. Next mga gusab, lagay tayo ng itong ketchup mga gusab. Yan. Ito lang. Sarap. Parang pwede na to. Lagay rin tayo mga gusab ng konting toyo mga gusab. Yan. Tapos lagay tayo mga gusab ng chili powder. Oops. Next mga gusab, lagay rin tayo ng konting magic sarap. Ang palasa yan, dagdag din natin mga gusab. Ito yung paboritong ginagawa mga gusab sa part na to. Yan, siyempre lalamasin natin yung mga gusab. Gusab oh. Solid. Mga gusab, after 1 na natin na i-marinate siya mga gusab, so tutuhugin na natin siya mga gusab ng stick para magmukha na talaga siyang barbecue mga gusab. Sobrang lamig yan mga gusab, galing pang rep yan. So tutuhugin na natin siya dito mga gusab. Yan, 2 stick na gamitin natin mga gusab. Yan. So naka 1-0 na tayo mga gusab. So yung mga gusab, tapos na natin siya tuhugan ng mga stick mga gusab. So ito siya mga gusab, pinalabasan niya. Sobrang dami din mga gusab. Itong natira mga sauce ito mga gusab, hindi natin siya itatapon. Ito yung gagawin natin siyang pinakasos habang iniiyaw natin siya. So ano na tayo mga gusab, paringas na tayo tapos ready to iyaw-iyaw na tayo mga gusab. Let's go! So yun mga gusab, paringas tayo sa Gedli. sa gedli na yung pang-iyaw natin na chicken wings o barbecue. Mga gusab, dito ako sa gitna ng halamanan.
guys, after ni Dick magpalingas, so lagay na natin tong ating mga barbecue. Wow! Ooh! Yan. Lalagyan na natin siya mga gusab. Yun, oh. Talaga naman mga gusab. Higit na naman ang pangalian na to. Yan ang blockings. Yan. Tatlo siya muna mga gusab. So, hintayin natin siya muna mga gusab bago siya maluto. So yun mga gusab, paira natin siya ng yung pinanggamitan natin kanina na na Marination. marinate ng chicken wings. Wow. Yung mga gusab, mukha na siyang barbecue. Wow. Salagang 50. Solid. Bango niya mga gusab. Mamaya natin lang pakanto pag naluto na. Mga gusab, banguin na natin yung yung luto na mga gusab. Yan. Wow. Yan, ito yung next. Aray ko! Wait, aray! Kiw! So yun mga kagusab! Luto na ang ating barbecue Barbecue wings. wings, Yun mga yan. gusab. Kita nyo naman yung pag-marinate na yan, kagusab Darwin, you know. Talagang Sarap. mga gusab, talagang mga pa-extra rin na naman. Grabe, gabundok na naman yung kanin namin Next mga natin to, gusab. yung barbecue. Oh. Yan siya, oh. Sarap po. So bago natin to lantangan mga gusab, bless muna natin yung foods tapos kain tayo. So, tayo. Panginoon, maraming salamat po sa pagkain na kain sa amin at gabayan niyo po kami sa araw-araw at patawarin sa mga kasalanan at patuloy niyo po kami support. Patuloy niyo po kami gabayan sa araw-araw, Panginoon. In the name of Jesus, Amen. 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 Yun! Let's Mga gusab, excited na kami nagpakantong Let's go. minarinate ni kagusab So, Darwin, you know. tanggalin muna natin gusab yung ating Para, makain natin ng you know, cheers tayo gusab. cheers tayo. Cheers tayo, Cherry. Woo! Cheers para Tingnan sa natin. unang subo. So, wala go. mo ng sausawan. Literal na barbecue talaga. Luto. Ngap. Tumagos yung yung pagtimpla na ni kagusab Darwin ng Mga gusab. Meron tayo yung mga gusab sa sawang toyo na may sili, sibuyas. kain po. Sarapin. Oh! Nung usap, sabayan nyo na kami. Kain tayo. Ulit. Yun. Medyo siya, yung anghang niya kumakapit na. Kain tayo, mga gusab. Panalo. Lambot na, no? Pero mga gusab, oh. Pag piniga mo siya, sobrang juicy niyo. Mainit. Ang sarap. Grabe, the best. The best barbecue. Okay. The best barbecue. Napakaswabe ng pagkakatimpla. Yung anghang na, sakto lang. Yes. Hindi na siya ganun ka mga gusap. Tama lang pampagana kumain. Mapapa-underes ka na naman dito, yun. So bago ko maubos ng yung isang chicken wings, gusto ko lang muna magpasalamat sa
sa Alparo family yan. Lagi sila nagpapa-shoutout sa alos lahat, lagi sila nanonood ng mga vlogs natin, Dick. Shoutout kay kay Ate Lisel. Salamat po Ate Lisel, kay Tito Chito, kay Kevin, kay Leslie, sa lahat ng anak natin Lisel. Maraming salamat po sa panonood ng mga videos namin. Maraming salamat. Maraming salamat po. Sana Yes. po ay gabayan kayo at patuloy niyo pa suportahan. Yes, Thank you po. thank you. Yun. Tito Chits, para sa'yo. Kain. Sarap. Ang sarap mag-usap. Medyo sobrang anghang. Sakto lang. Parang hindi ko lang sa isaw-saw sa ano eh. Pero okay na eh. Sobrang lasa niya mga gusab. Grabe. Kain, gusab eh, Mark. Nagka-poison na tayo. Kahit yung dulong-dulo na ng ano, nalasa pa rin mga Nalasa pa, mga dulo gusap. ng pakpak. Kapit na kapit, lahat ng mga nilagay natin mga gusab. Sarap. Dapat tayo. Good. Dalawang stick yung ginamit natin ng mga GoSub kasi hindi kaya ng isa. Medyo malaki-laki kasi medyo yung lambot. Para maganda rin yung pagkaka ano niya, yung barbecue niya. Kaya kanin tayo, kanin. Kain po. Medyo mainit. Medyo mainit sa pwesto namin mga gusab. Tirik na tirik ang araw. Nandito kami sa ilalim ng Talisay. Talisay. Yun, Talisay. Solid. The best ang ano, barbecue. Ngayon lang din tayo gumawa na to. Yes, mga gusab. Ngayon lang din kami nag-try. Kasi yung nakaraang may video namin, vlog namin, nagmang inasal kami. Alamang inasal yun. Ito sinubukan lang namin na lagyan ng Yes. steak para talagang swabe lang yung ano, yung ihaw namin. Halos may pagkapareho rin naman siya ng pagluto ng namang inasal, pero alam mo yun, yung texture ng lasa, yung sobrang niya, Sobrang sarap. sobrang sarap mga gusab. Tsaka yung itsura pa lang mga gusab Oo. talaga. Oo. Itsura pa lang mga Napakakuha gusab. ka ng kanin sa kaldero na Mismo. isang bandehado eh. Sarap po. Sarap. Solid po. Kailangan ko magtubig mga Tubig gusab. kayo? Tubig kami. Yun. Oops. Cheers tayo. Cheers tayo. Cheers. Cheers mga gusab. Yun. Sarap. Woo! Yun, pang ulit. Sarap. Sarap. Sobrang malaman. Sobrang lambot mga gusab. Sa mga di pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo mag-usap para update kayo sa mga Yes. mukbang Sa mga namin. mukbang namin. Marami pa tayong sasamaan na kain mga gusab. Sarap. Grabe to. Diba? Sa mga hindi pa nakapagpanood ng mga latest video namin, mga bagong upload namin mga gusab, please Yeah. watch mga gusab. Yung huli namin ay Itong ginatang igat. igat yun. Ginatang Best igat yun. mga gusab. Sobrang solid din ng mga gusab. Best natin doon sila RD Si TV, RDTV at tapos Kabatares ng Thank Kabay you, mga tol. Lifestyle. Yan, kasama natin. Shoutout sa inyo tol, sobrang thank you. Sarap ng igat mo. Yun. Grabe yun. Namiss namin yun mga
Na-miss namin yung tol. Kain para sa inyo. Yun. Tsaka mga GoSub, ano na kami, nasa 450 to 51 subscriber. Konti na lang mga GoSub, kalahati na lang, magpa 500 na. Yun. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa amin at nanonood ng Yes. video. Patuloy na mga sumusuporta. Maraming salamat po. Sarap. Kain tayo. And dahil sa inyo, patuloy kaming kumakain, lumalamon. Woo! Solid. Sarap. Tulad si Punta. Pwede yung negosyo ito mga gusap. Ganito lang. Napakadali. Dali. Saka ano siya, afford na afford yung Yes, ano, budget. mura lang kasi ang ano, kilo ng manok eh. Ah. Ito, diba? Pa, hati tayo. Yan. Hati na natin to. Sige. Yung isa mga gusap, patingin natin dito sa may Bahay. bahay. Para, Yan, siyempre, yan di ba? eh. Solve na. Ang kanin namin, oh. Ba taob to la. Sasawan, halos Kain pa mga gusap. Kain tayo ng kain, mga gusap. Alam ko na kung kapanin natin papatikman to. Kay Tito. Good. Papulutalin niya yan. Sakto rin pamulutan dito. Ha? Maraming salamat yun. Maraming salamat sa mga nagko-comment sa video namin. At Yeah. Maraming salamat sa nag-share. Hindi wala pa kami nakakapag-shoutout kasi wala pang ano eh. Pero abangan nyo mga GoSub. Susulat namin lahat yun, yung mga nagko-comment sa amin. Yeah. At maraming din salamat sa mga nagko-comment, sa mga ano ng video namin. Mas papa-improve pa namin yung Sa content. mga nakapag-appreciate ng video namin, sobrang thank you. Parang dito na yung kanin ko. Ha? Tumutay lang. Para sa uling pakpak. Busog na naman ang mga tiyan. Yeah. So yung mga GoSub, yun na. Tamang tag dalawat kalahati, hindi na kaya ng katatatlo Sobrang pa. laki din kasi mga gusap. Sobrang laman, tsaka kahit wala siyang hindi mo siya sausawan, parang pasok na okay na eh. Harap. Grabe yung try nyo rin mga GoSub, yung timplahan, kasarap. Grabe, solid na sulit pati. Yung mga siling nilagay na yung mga gusap, option na lang yon. Kung ayaw nyo na maanghang, pwede nyo naman hindi lagyan ng chili powder, ng sili. Sa mga sili lover, Yeah. damihan nyo, sagarin nyo na. Solid mga gusap yung pagmangang. Mapalaban ka talaga eh. Pero ito mga GoSub, ano lang, hindi sobrang anghang, hindi siya, Hindi siya sa naman, mid lang, kaya sobrang suabe. yung Sarap. init din kasi mga gusap, alam mo yun. Kaya medyo pawis-pawis kayo mga gusap. Pero solid naman, sobrang sarap. Walang halong biro.
So yung mga GoSub, dito na namin tinatapos na naman ang isang mukbangan na naman. Barbecue wings. Panabangan nyo ito mga GoSub. Spicy barbecue wings. Kung umabot ka dito, maraming salamat. At comment lang kayo at share ng video namin. Yes. Namin yan, mababasa naman Yes. po namin. Maraming salamat po. Muli, don't forget to like, Comment, share, and subscribe. The Team GoSub TV. Maraming salamat po.